Sa'yo lahat ng ID, diba? Turista yan, B. Oh, turista. Tinawag ako. Yan siya. Oh, jeep. Ano yan? Sinasign mo? Nag-firm ako na kontrata. Bilang model. Okay na? Yes. 340. Oh, 343. Thank you. Dora, where's the map? Doro pala, Doro. Takot ka bang maligaw? Okay, so now we're going to our room. Na. See? Oh my gosh. So beautiful. Veranda. Ano yung tinuturo mo yan? Ganda. Five, 336. Okay, so we're 343. Let's go. Oops, swips, swips. Swips, swips, swips. So, itutur ko kayo sa Henann Garden Resort Premier Room. So, pagpasok mo ng pinto, ito na yung makikita mo. Then, sa left side, yan ang ating bathroom. Bathroom, yan. So, the usual. Meron tayong shower area. Okay, and meron yan, bidet and everything. And dito din yung ating mga free channeling, yan. Okay, we have here cabinet, ayan. Si Daddy, ayusin natin yung mga damit natin dyan later. Meron tayong safety box, safety deposit box. Okay, ito, plastic. Para sa mga basang damit siguro. And drawers. Wala naman. Okay, here meron tayong, ayan, picture. Ito, initan ng tubig. Hindi natin tanongin kung ano talaga tayo ano. Ayan, coffee, pang coffee. Ayan, glasses. Ask mo, pwede ka namang mag-call. Habang dito ako. Ayan, meron tayong mini ref. Bigyan to kami sa bahay. Aming ref. Walang laman. Pero, malamig na siya. Pwede nang lagyan ng laman. So, ito yung ating TV. Oh, ang dami ko na agad kalat. Wala. Okay, so ito ang ating aurahan area. May mga magazine. And yan, tissue. Okay. This one, relaxation area. Mag-relax. Okay, so dito muna tayo sa veranda. Kasi yung asawa ko na dito nakahubo. Joke! Okay, damn. Here's our view from inside. Ito mag-chillax dyan dito. Ayan. Swimming pool din. You can access the pool later. Ayan, paggabi pwede tayo magbabad. Sa pool. Huh? Okay. That's all. Ay! Subo.
Jihan Maima, Diyos mio. Pwede pala ka ma. Doon ka sa ano?